She looks at me. Bro, si Romoy. Kaya kaya ang buhay mo. Oh, ay! Kinakabot ka digdiyo. Sige, kali. Ano siya nakuha ni Araw mong Domingo mo yan? Alas 4 na. Kala ko baga nagbulang ka lang. O ano man ka to? Buhay na si Kwarta. Ari na kwarta. Si Jasmine. Gismin mo na. Di ka bagas ako nagpadarang kwarta. Padara ako sa imong Kwarta. Iuhay na inubos mo. Siyempre, may tada. Alangan man ubusan ta ka. Uhain. Uni. Uni. Pa. Bawal ako mag-irit. Akin na. Siyempre, naugma ko. Hindi ko naubos si Gismin. Araw mo, Valentine's mo niya makita nga si. Valentine's nga ni. Ako nang bahala sa asin. Oh, di ka Sige mangudot. kang pulang. Uya, oh. Sige na naabot. Anong sign maabot? Magkirikikyam na lang kita. Dirikikyan mo bang payo. Pasiri mo pati niyo ay. Ano nga si to? Bumalat ka, dito may plano ako. Ano ka na? Ano? Ano, di ka na makiaram sa plano. Kung wala to mo lang ko dyan. Di ka dyan magali, magtindog ka ng ayos. Magbantay ka lang. Yan. Plano ko, ito pakiaram pa. Ako nang bahala duman. Siguro digdiyo mo, ugma naman siya. Magagayunon, oh. Hello sir, welcome po to Sabana Flower and Gift Shop. Ano po sa atin? Guro na po yung gisaanon din, sir. Dito Teddy po sa bear. teddy bear na maganda. Yan, paborito po kaya akong bata ko itong kulay orange. O ito po, color orange. Guro na po For yan. only 1,249 lang po yan sir. Punto lang yan, sir. Yes, ay. Sige po, kung anong ko po yan. Tapos siga po kamo katong ano, pinaka-special na burak. Pinaka-special. As po, in, ito po hindi pa nahihiling katong bata ko. meron po akong pinaka-special. Yan ang gusto ko, Para sir. sa jowa mo, magugustuhan niya po talaga ito. Mas lalong may love sa'yo sir. Pakuha na po tulo, sir. Tayo tataw ko na sa iya. Bibigay ko agad sa inyo sir. Salamat Walang po. problema. Pag di ka pumunyanit kanina, mas musuwayan ta ka na. Oh, very good kawan talaga. Ano, nagalat ka dyan ay. Sa inyo nali. May regalo ako sa iyo. Regalo ko rin sa iyo mo. Sige na nali. Tigbakan ko duman sa Sabanas Flowers and Gift Shop. Pero mahalon ba kaya? 1,249 lang yan. Kung ano mo na kung bagay sa iyo, parang paborito mga orange ay. Sige na, sige na. Picturean ko na ka mo. Uy, magayon. Kayo no. Bako lang yan. Ano pa? Igawa pa akong Nasain. tigpa-reserve ko rin burak. Sinabi ko pati, itong pinaka-special na burak. Nasain. Uy, ano? Ano man niya magayon ng baga? Ang dadan ba yan? Tanggapon mo na nga ni. Mahal-mahal na kaya tapos di mo lang kukuha mo. Pag ako din nilulubong. Ilalubong ka pa ka pinaka-special na yung burak sa buong buhay mo. Hindi ko ako ano. At di ko kung ano sa ko ni. Ayun lang sa ko. Ano ni Uy? Talbong nga sa diri mo. Talbong ka pa yun mo. Ito parang pangit mo. Uy, nang kala ko baka maugma ka. Pinili ko pang pinaka-special na burak.